Guys, I'm Nene. Ngayon, ang ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng Gcash account dito sa abroad. Yes guys, pwede tayo gumawa ng Gcash. Gumamit ng Gcash dito sa abroad. So, download lang tayo ng Gcash. Tap lang natin si Gcash. All network siya guys. Globe, TM, Smart, TNT. Pwede siya guys. O, ayan. Input lang natin yung roaming number ko na Globe. Yan, na-input na natin. Tap next. Then guys, may magsisend sa inyo ng authentication code. Yan yung ilalagay natin dyan. Ayan. 152520. So, ayan. Ayan guys. Magde-text sa atin si Gcash. Then, yan input natin. Yung code. Then, pindutin natin yung submit. Then, maglalagay tayo dito guys. Register. Name natin. Then, middle name. Last name. Then, birthday. Set lang natin. Then, address. Email address. Lagay lang natin yung email address natin. Then next, review your information. Yan guys. Do you have referral code? So wala tayong referral code. Hindi natin malalagyan. Then tap lang natin yung next. Pag na-review na natin. Then guys, mag-set tayo dito yung set your mobile PIN. 4 na numero guys. Yung MPIN natin. Mobile password. Ulit natin. Then, yung terms and condition, basahin lang natin yan. Then, submit. Pipindutin natin yun guys, yung submit. Then, congratulations, we have successfully created your Gcash account. Yan, magte-text na naman si Gcash. Then, proceed to login. Yan guys, ilalagin natin yan. Nakapag-login na tayo. So guys, dito makikita natin yung cash in. Tap lang natin sa continue. And ready to start. Tap lang natin yung remind me later. Then guys, meron dito cash in. Makikita nyo. So, pag-uusapan lang natin yan sa next video ko guys. Kung paano yung mga nandyan. Explore lang natin yung send money, G-Save. Pwede kayo mag-save dito guys sa G-Save. Then, pwede rin kayo mag-buy loads, rewards, G-Credit. Pag mataas na yung G-Score mo. P-Bills,
GForest, GLife, bank transfer, Ginshore, QR, request, and guys, sa fund management, financial services, business, lifestyle, shopping. Ang dami niyang guys. And bills payment. Pwede tayo magbayad ng kuryente dyan. Transportation. And yan guys, ang loob ng... Ang kagandahan dito guys, sa Gcash is, parang ano mo na siya talaga. Parang, diba, e-wallet siya. May pera. Lalagyan mo siya ng pera para makapagbayad ka ng mga, or makabili ka ng loads. Ganyan guys. So, explore lang natin itong home. Ay yung, ito naman yung generate QR code. Mag-generate kayo dyan. Then, pwede rin kayo dyan magbayad or mag-send money through PQR. Then, sa activity, dito nyo naman makikita yung transaction history, kung kailan kayo nagpadala, kung magkano. Yan yung makikita guys. Then, punta tayo sa profile. And guys, kung gusto nyo nang i-verify, so, ako kasi basic level lang muna. So, kung gusto nyo guys yung i-verify, pinutin nyo lang yung verify now dyan sa my profile. So, pag fully verify kayo guys, mas maganda. Kasi ang dami nyong magagamit yan. Tulad ng mga makakapag-invest kayo sa GInvest, makakapag-save kayo. So, malaki kasi yung sa GSave, malaki yung interest niya, 2.6% yata, kapag napag-save kayo. So, yan, may link accounts. Yan guys, yung Gcash, Mastercard. So, pwede kayo yan. Pero, bago yan, mag-verify muna kayo para makakuha kayo ng Gcash, Mastercard. Ito guys, sa virtual pay, American Express, pwede siyang gamitin pag nagbabayad ng halimbawa ng PSA sa online. Pag kumuha ng birth certificate sa online. Then ito naman yung may QR codes. G-score. Yeah. So, pag na-unlock nyo yung G-credit dito guys, pwede kayong makautang dito guys. Promise. Maganda to. Up to 30,000 pesos. 30,000 ha. Kapag na-unlock nyo yan. Kapag tumaas yan ng 400 something or 500. Pag napuno nyo yan guys, yung G-score. Yan. So, paano yan? Parang cash in ka pag naglagay ka ng pera. Pag nagbayad ka through PQR or magbabayad ka ng bills. Mga bills mo sa kuryente, tubig, or sa SSS, ganyan. And then sa promos, may mga promos naman sila dito eh. Sa McDonald's, ganyan. Explore lang yan guys. Yan. Yan yung mga promos nila. Then, sa voucher pocket, may mga ano din sila dyan. Voucher. Search merchant. Ito guys, may mga shop sila dito na pwede nyong bilhan. Yung partnership nila. Yan. Liqwyd. Yan guys, pwede kayong, pag nakapag-avail kayo ng G-credit, pwede kayong dyan nyo lang siya pwedeng ibili sa partner merchant nila. Like Bonchon, KFC, The Coffee Bean Tea, Jollibee, Krispy Kreme, Shikis. And guys, explore nyo na lang.
Basta maganda guys, sobrang ganda ng Gcash. Para sa akin, nagagandahan ako kasi, di ba, abroad ako. So, hindi na ako nag-uutos ng ano. But, last month ko lang to na discover guys, yung ano. Dito naman guys, sa referral to. Kapag nag-invite ka ng friend mo, tapos nakapag-verify siya, fully verify, then magkakaroon ka guys ng, magkakaroon din siya ng 50 freebies, 50 pesos. And then, same din. Magkakaroon ka din ng 50 freebies. Yan. Pag fully verify siya and nakapag-cash in. Basta guys, ang ganda ng Gcash. Kasi abroad ako. OFW. Dito sa Dubai. So, yung iutos ko sa iba, nagbabayad ako. So, mas malaki yung bayad ko kapag halimbawa, nag-utos ako ng bayad ng SSS. So, dito, ako na mismo. So, ang charge niya lang is 15 pesos kada transaction fee sa halimbawa. So, hindi na pupunta talaga dun sa pinakaano. So, yung health center, guys, yan, dyan kayo, makikita nyo yung ano, kung, so, ganyan. Explore nyo na lang guys ng maigi kasi basta I recommended super ganda ng Gcash para sa akin. Yan lang mo po guys. Salamat!